Magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Una po sa lahat, gusto kong batiin yung mga nakasama natin umagang-umaga umaga pa lang. No? Nakikita ko po sa comment section si Sister Estella, Denisa, Minerva, Janiel, Nilo, Jean, Lilia, Anne, Michael, Marge, Mercedita, Emily, and Gladys. So maraming salamat po sa bawat isa sa inyo. Nakasama natin. Tumitala pa yung manok sa umaga nandiyan na. No? So thank you po sa inyo. Now, ngayong pong araw na ito, ito po yung huli na ating devotion patungkol sa trusting God in financial matters. I hope this week, kung ano man yung mga pinagpipray natin, maybe meron tayong kakulangan financially, meron tayong kahilingan sa Panginoon, eh, this week po, eh, natulungan po tayo na mas lalong magtiwala sa ating Diyos when it comes to our finances. Now, yung devotion po natin ngayong umaga ay matatagpuan po sa Deuteronomy chapter 8, verse 17 to 18. Pero bago po natin basahin ito, bigay ko lamang po yung background para mas ma-appreciate natin yung talata kasi dapat alam natin yung cultural background or historical background. During this time po, pinapahalalahanan ni Moses. Si Moses po kasi yung ginamit ng Diyos para palayain yung bayan ng Israel mula sa pagkaalipin sa Egypto and during this time, nandito sila sa desyerto. Hindi pa sila nakakapasok sa lupang pangako. Sa lupang pangako po, yung talaga yung lupa na lupain na punong-puno ng kasaganaan kung ikukumpara mo sa disyerto. So during this time nasa disyerto pa sila at uh, pinapaalalahanan sila ni Moses. So sabi ni Moses sa kanila, umpisan po natin sa verse 12. Kung kayo'y namumuhay na ng sagana, ibig sabihin, pag nakapasok na kayo sa promised land, sa lupang pangako, sa bayan ng Israel, at namumuhay na kayo ng sagana, nakatira na sa magagandang bahay at marami ng alagang hayop at marami ng naipong pilak at ginto, wag kayong magmamalaki. Huwag ninyong kalilimutan si Yahweh na nagpalaya sa inyo mula sa pagkaalipin sa bansang Ehipto. Alalahanin ninyo, dati kayong mga alipin. Wala kayong karapatang magmalaki. At pag nakapasok na kayo sa lupaing pangako, pag magaganda na yung bahay nyo, magaganda na ang inyong mga buhay, ang dami nyo ng mga kayamanan, alagang hayop, mga naipong pilak at ginto, wag na wag kayong magmamalaki. So ito po ay mahigpit na habilin ni Moses sa bayan ng Israel. At dito po sa verse 17, babasahin ko po na sa English pagkatapos po sa Tagalog. Sabi po rito ni Moses, You may say to yourself, My power and the strength of my hands have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirms His covenant, which He swore to your ancestors as it is today. Sa Tagalog po, kaya wag na wag ninyong iisipin na ang kayamanan ninyo ay bunga ng sariling lakas at kakayanan. Subalit alalahanin ninyong si Yahweh na inyong Diyos ang nagbibigay sa inyo ng lakas upang yumaman kayo. Ginagawa niya ito bilang pagtupad sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. So ano po ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Ibig sabihin po nito, huwag tayong tumingin sa ating mga sarili na as if lahat ng mga mabuting bagay na nangyayari sa atin ay dahil sa ating mga kamay. Dahil nag nagsumikap tayo kaya umunlad tayo sa buhay. Sabi ni Moses, huwag kayong magmamalaki. Dahil dati kayong mga alipin sa Ehipto, binigyan kayo ng lupain ng Diyos at kailanman huwag niyong sabihin na kayo ang nagpayaman sa inyo, nagpaunlad sa sarili nyo. So yun ang katuroan po natin ngayong umaga. Our pride comes before our, our downfall. Lagi pong nauuna ang yabang sa pagkawasak. Kaya pag ikaw may meron kang business, no? Inumpisan mo sa yabang mo. Ang kasunod niyan downfall, pagkawasak ng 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 negosyo mo. Mer nandun ka na sa lupain ng pangako. Napakayabang mo, ba? Yumabang na yung bahay ng Israel. Pinaunlad natin yung ating mga sarili. Ga ito ay dahil sa sarili nating mga gawa, sarili nating mga kamay, sarili nating mga kakayahan. Sa mga ganong pagkakataon, doon sila mahuhulog sa sarili nilang Uh, pagmamataas. The more na nagmamataas, the more na ibabagsak ng Diyos. Kaya mahigpit na habili ni Moses, huwag kayong magmamalaki, huwag kayong magmamataas. Our pride comes before our downfall. Laging nauuna yung yabang sa pagkawasak. Kung gusto mong hindi mawasak ang iyong buhay, yung una mong gawin, magpakababa sa harapan ng Diyos. Kasi po sa Bible, ang nagpapakababa, nagpapakumbaba, itinataas ng Diyos ang nagmamataas ibinabagsak ng Diyos. Huwag na para wag, wag po nating gayahin si Haring Nebukadnezar. Si Haring Nebukadnezar binigyan ng kapangyarihan ng Diyos. Binigyan ng kaharian ng Diyos pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo noong panahon na iyon, Babylon. Siya yung golden kingdom. Binigyan ng mga servants, binigyan ng mga general, ng mga kasundaluhan, God gave him people, God gave him everything. Siya binigyan siya ng Diyos ng kaharian, imperyo ng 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 Kastilyo. At one at one point in time si Nebuchadnezzar habang naglalakad siya dun sa kanya, 'yun yung Hanging Garden. Sabi niya, lahat ng ito nagawa ko ito dahil sa sarili kong kakayanan. At that moment in time, binagsak siya ng Diyos. Binaba siya sa mas mababa pa kesa sa kanyang alipin. Bakit? Tinanggal ng Diyos yung kanyang katinuan na siya nabaliw at uh, animoy parang baka na kumakain na lang ng you know, mga damo sa paligid. Marahil nandoon siya sa kanyang hardin at parang uh, para siyang hayop. Humaba yung mga kuko niya, pumangit yung itsura niya, hindi na siya mukhang tao, mukha na siyang hayop. Tinanggal ng Diyos ang lahat sa kanya, maging sarili niyang katinuan at kakayanan upang mamuno. Our pride comes before our downfall. Number two po, our talents and skills, pati yung mga abilidad natin, are gifts from the Lord. Nalang yung sinabukad na zar, yung kakayahan niyang mamuno ng isang kaharian, galing pa rin sa Diyos yun. Pero anong sabi niya? Lahat ng ito, naitayo ito dahil sa sarili kong lakas. Tinanggal sa kanan ng Diyos, ora mismo. Our talents and skills are gifts from the Lord. Lahat po nang meron tayo mga kapatid. Kung ikaw may merong successful na career, yung gift, yung talent mo, yung skills mo, galing lahat sa Panginoon yon. Kaya kung ano man ang accomplishments natin, glory to God. Salamat sa Panginoon na nagbibigay sa atin ng kakayanan upang magtagumpay. Sabi po rito, sabi ni Moses, You may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. Maling-mali, sabi niya. But remember the Lord your God, For it is He, yung Diyos mismo, who gives you the ability to produce wealth. Kaya ka nakapag-produce ng kayamanan, it's because God has given you the ability. God has given you the talents, the skills, the capacity to produce wealth. So, our talents and skills are gifts from the Lord. Lahat ng kakayanan, katalinuhan, kaalaman, karunungan, kung bakit tayo umuunlad sa buhay, lahat yun galing sa Diyos. And number three po, our power to create wealth comes from the Lord. So, hindi lang talents pala, hindi, hindi lang skills, pati yung power, yung kakayanan, yung ability, yung, yung capacity, kapasidad natin na mamuno, leadership uh, capabilities, lahat pala yun galing sa Diyos. Kaya kung anuman ang maging resulta ng abilidad na ibinigay sa iyo ng Diyos, lahat yun sa Panginoon pa rin. Kumbaga, lahat ng kayamanan natin, paano natin na-produce yan, yung means, tsaka yung result, yung kaparaanan, at yung pinakaprutas, no, fruit of our labor, lahat yun pala galing sa Panginoon. Kaya wala talaga tayong may pagmamalaki. Ang magagawa lang talaga natin, ang nararapat lang natin gawin, Panginoon, salamat po. Lord, thank you. Lahat ng meron ako, it's because of you. Lahat ng kakayanan ko, abilidad, karunungan, talent, gifts, lahat pala yung galing din sa iyo. Lord, thank you. Wala palang glory para sa akin. All glory belongs to you. Tandaan po natin ito, no? Alalahanin natin si Yahweh, ang ating Diyos, ang nagbibigay sa atin ng lakas upang yumaman, upang umunlad sa buhay. So galing sa Panginoon pala, pati yung resulta, yung kayamanan, Pati yung kaparaanan, paano yung umaman. Pati yung karunungan, capacity, power. So kung ganito po ang tinuturo ng Biblia, paano natin ito isa sa buhay? So application number one, remember not to take the glory that belongs to God. Alam niyo po, malaking tukso talaga. Kapag umunlad ka sa buhay, pag sabi nga rito sa mga talata na ito, tingnan natin sa verse 12 kung kayo'y namumuhay na ng sagana. Nakatira na sa magagandang bahay. Marami ng mga alagang hayop, hasyendero, hasyendera na. At marami ng naipong pilak at ginto. Kapag gano'n na ang status natin, ang tendency natin magmataas. At uh, kunin yung glory na para sa Panginoon nyo. Masabi natin sa ating mga sarili, sa mga ating tropa, sa ating mga bisita, mga taong nakakita sa atin. Kahit hindi man natin sabihin, no? maybe in, in our heart, in in our minds sinasabi natin it's because of me dahil madiskarte ko yung mga pagkakataon na yon nagmamataas na tayo noon kinukuha na natin yung glory na para sa Panginoon yun yung kinakagalit ng Diyos yun yung kinaiinis ng Diyos sa atin at uh, alam niyo sarapan sa ng Diyos teka yung capacity mo talents gifts skills lahat yung galing sa akin kaya kayo maman, umunlad, galing pa rin sa akin yon Lahat ng sa'yo, sa akin sa galing. Tapos sasabihin mo, it's because of my discarte. Ang kalabalhatian ng Panginoon, pang -kanya lang yon di natin inaangkin. At uh, kung ano man ang gifts, kung ano man ang natanggap natin mula sa Panginoon, kung meron tayong magandang buhay, maunlad na buhay, pero no-promote tayo sa ating mga trabaho, nakapagtrabaho yung ating mga mahal sa buhay sa ibang bansa, nakapagpadala sa atin, lahat ng yun, para sa kapurihan ng Panginoon. Number two, recognize that all good things come from the Lord. Una, dapat ma-recognize natin sa ating mga sarili na lahat ng meron tayo, 100% galing sa Diyos. Kaya kapag merong pumuna sa iyo, pare, ang galing mo naman sa ganitong ano, ang diskarte mo naman, pare. O kaya may pumuna sa iyo, ang ganda naman ng bag mo, ay ang ganda naman ng outfit mo. Dahil na recognize mo sa sarili mo na lahat ng mabubuting bagay galing sa Panginoon, pag ikaw pinunakan ng iba, sabi mo lang, Lord, thank you. Pwede mong sabihin sa kausap mo, glory to God. Pero pwede mo rin sabi na, pwede, pwede mo rin sabihin sa sarili mo, Lord, thank you. Sa inyo lang ang kapurihan, no? So recognize that all good things come from the Lord. Huwag naman tayo mag magkaroon ng ano yung parang false humility, no? Parang hindi naman hindi uh, naman ka, ka, ano yan, maliit na bagay. Minsan, ganun tayo eh. Ang ganda-ganda ng mga blessings na binigay sa atin ng Panginoon pag pinuna ng iba. malit hmm, maliit na bagay. O hindi naman ganun akong... Hmm. Para mo sinabi sa ibang tao na hindi ka pinagpapala ng Diyos. Or pinagpala ka ng Panginoon, parang sinasabi mo sa ibang tao na maliit lang yung blessing na yun. no Hea mo na, no? Tanggapin mo na yung compliment ng iba pag sinabing, oy ang, ang ganda ng nang nangyayari sa buhay mo ah tanggapin mo na yon Ipagpasalamat mo na sa Panginoon. Sabihin mo sa kanya, Lord, thank you. Galing po sa inyo lahat ng mabubuting bagay. Recognize that all good things come from the Lord. And number three po, rely on God for the capacity to create wealth. Gusto mo bang umunlad sa buhay? Marami ka man panalangin sa Panginoon when it comes to finances. Again, yung series natin patungkol sa financial matters. No? investment, kakayanan sa pagninegosyo, kakayanan na meron kang mga special skills na uh, meron kang expertise, pwedeng expert ka sa IT, expert ka sa you know, medical field, kung ano man yun, no? Lahat ng skills na meron tayo galing sa Panginoon yon at kung wala ka pa ng mga skills na makakapagpaunlad sa buhay mo, hingin mo sa Panginoon. Tandaan natin yung sinasabi ng mga talatang ito. For it is He Who gives you the ability to produce wealth? Ang Diyos ang nagbibigay sa inang ng abilidad para umunlad ka sa buhay. Sa Tagalog po. Subalit so, alalahanin ninyong si na inyong Diyos ang nagbibigay sa inyo ng lakas upang yumaman kayo. Sa makatuwid, mga kapatid, we can rely on God for the capacity to create wealth. Huwag nating basta hingin yung kayamanan sa Panginoon. hingi natin yung kapasidad. Ibig sabihin, tayo pa rin na magtatrabaho. Tayo pa rin na magsusumikap. Hingin natin sa Panginoon yung, ka yung capacity para tayo umunlad sa buhay. Generous ang Panginoon. Ibibigay niya sa atin yon. So para po sa discussion natin, how can we practically use our wealth for the glory of God? Paano natin magagamit yung ating kayamanan para sa kalubalhatian ng Panginoon? No? Hindi para sa kalubalhatian natin. Sa pag usapan po natin to sa ating mga discussion groups. At samahan niyo po ako sa panalangin. Kausapin natin si Lord. Lord, I acknowledge that all things come from you. You are the giver of all good things. Today I appeal to your mercy and grace. Please give me all the necessary skills, talents, and capacities to create wealth. Make me ready to handle your wealth. Do not allow me to be proud and selfish. Rather, let me be humble and generous. Use my life for your glory and honor. I pray this in Jesus' name. Amen and Amen. Salamat po sa katuwang natin sa devotion natin na ito. Si Sister Cherry Lum, maraming salamat sa iyo kapatid. At kung kayo po ay may natutunan sa devotion natin na ito, ipalam eh, niyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. See you po tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.